Okay, so kinutrol natin yung mga previous video natin, take down, tapos control natin sa ground. So i-relate natin sa law enforcement, so we have to execute handcuffing technique. So I will be introducing handcuffing techniques, no? Iba't ibang klase ng pagbosas. But before that, yung paghawak muna natin ng bosas, no? So, gantong paraan, no? Ito yung ngipin, nandito, no? Tapos, ito naman ay nakaharap sa likod. Or baliktad, pwedeng hindi parehas na ganun. I recommend na yung, kung ito ay yung ngipin niya nakaharap doon, yung isa ay dito. Ha? So, ganun yung paghawak natin ng bosas natin, no? So, una na kukunin natin ay yung standing. Paano tayo mag-poses ng nakatayo. Pero, yung ating gagawin ay yung tactical handcuffing, no? Anong pagkaiba ng tactical? Halika muna dito. Mag-ingat tayo sa pag-poses kasi ang purpose lang ng pag-poses ay to restrain an uncooperative person being arrested. Kung hindi siya nakikipag-cooperate, no? Para maiwasan natin ng further injury on the part of the person being arrested or on the part of the arresting person. So, pag very much willing naman yung handcuff natin, no? So, we do the handcuffing. Nakita niyo yung purpose, no? So, pag abot ng kamay, ay recommend na ganito ang pag-handcuff natin, no? Tapos, ganun lang yan, di ba? Tapos, sa kamay. Hawak ulit ito, no? So, kung mapapansin nyo ito, hindi ito yung regular na nakikita nyo na pag-handcuff na nakaganon. Ito kasi ay mahirap-hirap siya, hindi niya pwedeng isakal kasi masasaktan siya kasi nakaganto yung kanyang kamay. Tapos, ipitan mo na lang para hindi niya mapihit, no? So, yun yung purpose nun. Diba? Ganun man yan, naalangan, no? Yan, hindi nahiipitan. So, pag ganyan, hiipitan nyo para hindi sumunod yung kanyang kamay. Pwede naman ipitan yan. So, for the purpose na lang, hindi natin muna ipitan. Diba? Kahit sa likod, ha? Para hindi niya pwedeng ganun. Nakaganun, diba? So, nakaganun pa rin. Ulitin natin, ha? Yung nakikita niyong normal, di ba? So, nakaganon yun. Inabot yung kamay. Tapos, i-handcuff niya, no? Ngayon, ang gagawin natin ay ito, no? Ang paghawak mo, no? Bigay kamay. Ganon, ha? Tapos, papalo mo. Hindi tayo nagagaganon, ha? Kasi matagal yun. Hindi ganon, ha? Gagawin natin. So, ang gagawin natin ay papalo natin siya. Kaya, bilang police officers, bilang isang officer belonging to any law enforcement agency, dapat maganda ang gamit natin, no? Para hindi siya nagja-jam. Di ba? Doon. Tapos paano mo ilalagay yun? Kaya yun ang purpose na naka... Ha? Okay na. Buwan na. So yan yung sa ating harapan. Pag-cooperative naman yung tao, no? Very much cooperative, willing to undergo arrest, no? Ngayon, pag nasa likod naman, same procedure tayo, no? Para hindi nagaganon, hindi nakakapagagaw, no? So, ganun pa rin. Ganun naman. Dito, ganun. Ha? Ang magiging labas niyan, no? Yung labas niyan. So ganyan dapat yung normal, di ba? Sigaganan natin dito. Tam. Ha? Si pag ganto, masyadong malayo, no? Siya lang, apoy dito. Kaya lang, sa matataba, hindi pwede, no? Si pag malaki yung tricep, consider niyo yun. Si masakit naman, no? Violation na ng ano, violation na ng karapatan ng tao. So, paganto yung ating pag-handcuff. Kung very much cooperative yung tao, gagawin natin yon. Pero, may mga insidente na nag-handcuff tayo. Halimbawa,
meron na tayong merong ongoing firefight. Putukan tapos may isang sumuko, no? Na corner mo, pinilit mo. Baba, baba mas. Ganun, di ba? So, you have to handcuff him tactically. Hindi pwedeng lalapitan natin ng basta-basta lang, baka barilin ka sa nang kasamaan o kaya hindi mo alam may doon din siyang armas na tinatago. Or meron siyang alam sa martial arts, pwede kanyang baligtarin. So, meron tayong tactical manner of handcuffing a person. Depende lang sa sitwasyon na kung saan alanganin yung ating buhay at alanganin din yung kanyang buhay. So, we're going to execute the standing tactical manner of handcuffing a person. So, din ka. Case, bawa. Ako yung arresting, no? Yeah. Oh. Talikod! So, first, yung command, dapat andun yung binang isang law enforcement agency, andun yung ating authority sa ating command, no? Taas kamay! Taas kamay! Yan. Tapos, atakin yung damit. Yung likuran, yung kulan ng damit, atakin pataas. Atakin damit. Yan. Papatak mo, no? Wild. So, atak! Taas! Taas! Taas pa! Ikot, dandan! Dandan! Ikot lang! Dandan! Sige pa! Sige pa! Sige pa! So, kung hindi uncertain kayo, pwedeng paikutin yung pang purpose nun ay baka may tinatapos siyang armas. So, wala. No? Tingin sa kanila! Yan. Tapos, approach ka dun sa bandana, hindi siya tumitingin. Ha? Tapos, siyempre, kung mag-isa ka, mag-holster ka. Kung may kasamahan ka, mas okay kasi siya yung tututukso yung mag-holster ka. No? Paglapit mo, tapikin mo ito, no? Ito. Ba? So, dandan. Dito lang ito, mamaya biglang magbakit, no? Tapik mo, then ito, yung kanyang tricep, pulling down. Yan, yan, no? Take him down, diretso din, hold, naka-maintain ka. So, meron kang control. So, hindi siya makapalag, hatak yung ating handcuff, no? Ganun pa rin. So, makikita niyo yung, ba? Diba? O. Isang kamay. So, yun, yun. Ha? So, from standing going down. Now, paano natin, ang next step ay, pipfrisking natin siya. So, kung na-neutralize na yung situation, diba? Wala, walang kalaban. Neutralize na yung situation, you do the frisking. So, paano natin frisking siya? Vision na walang lalagpas. Wala kang managpasan, hanak mo siya, come here. Tingnan mo naman yung itlog mo, baka nakatapat sa kanyang kamay, pipisilin niya itlog mo. So, kalahati muna. Kalahati yung buhok. Ba? May mga karayong, hairpins, mga droga, mga inay kontraband na nasa buhok. Bad. Tapos ito, kasama singit. Ha? Itlog. Tingnan mo. Then, ganun din. Pwedeng tanggalin natin yung kanyang medyas. Yan. Ganun ha. Hako. Hindi ganun. Hako din. Ha? Tapos, paano pupunta sa kabila? From that position, huwag kang tatayo. Ha? From here, go here. Then, hatak ulit. Clip ulit. Ha? Then, ganun. Same yung ating gagawin. Ngayon, paano natin patayoin from this position? Sit position, then insert yung kamay dito. Pagbabae, dito yung sapo na, ay! Pagbabae, huwag niyong sasapuin dito ha. Dito lang. Tapos tatayo siya, no? So, paano kayo magtatayo? Huwag kayong magbibend na ganun, mababalian kayo, no? From here, up. Ha? Then you transport him. Ha? If the person is cooperative, sumasama naman, okay lang na dito yung hawak natin. Ha? Pero kung pumapalag-palag siya, ha? Ito yon. Dito yung hawak ninyo. Kaya ay, kabila, dito yon. Yan. Ano purpose? Diba, untog mo sarili mo sa akin. Ganyan, diba? Ito. Ngayon, papalag siya.
You know, yun ang purpose natin doon. Ah, so that is your handcuffing a person, going, taking down from standing position, di ba? Ngayon, kneeling naman, kneeling, luhod. Ah, luhod. No, pakita mo, pato mo yun! Pagpatuloy mo yung pato! Yan. So, tanda niya, maso na ang patong yan. Paglapit mo, pasok mo yung kamay mo dito, paa mo dito. Bakit mo ipapasok? Para hindi na niya matanggal. In case na gusto niyang mag-resist, tulak mo lang yun. Tulak na siya sa baba. Ha? So, from this position, pwede din yung kneeling na to, idiretso natin siya sa ground. Take down natin din siya dun. Kaya lang nagawa na natin. So, huwag na natin gagawin. Ito ay pwede din yung gawin sa standing, no? From here. So, another technique to. Yung technique na ginawa natin sa standing kanina, going down, pero din, pwede mo din gawin dito. Ngayon naman, hindi natin take down from this position. Pwede din yung gawin sa nakatayo. So, diretso muna. Ganun pa rin yung ngipin. Diretso yung handcuff. From here. Ha? No. Then, put him down. Pull. Then down. Ha? Ganun. Ha? So, meron ka ng kneeling position. Then, you freeze the person. Paano ang freezing natin? I-twist mo yung kanyang ulo dito para hindi kanya untugin, no? Tapos, kalahati ulit, no? Ang ating freezing. Pati bayat ulit, ha? So, hakod, ha? Ganun. Sa babae, sir. Hindi ganun. Sa babae, lalaki, no? Violation yun, no? Huwag mo nga hagurin. So, anong gagawin natin pag babae? Pating, pero yung back ng ating hand. So, ganun. Yung mga possible lang na kung saan meron siyang tinakos. Doon na lang natin gagawin yung total frisking sa station kung saan meron tayong kasamang babae. Ma, dito, pag babae yan, no? So, gawin natin yung pating. Doon natin apply yung pating. Using the back of the palm. Kasi maalaman mo naman kung ano yung ano, ano yung neutral, naka-handcuff naman, di ba? Pero pag lalaki na kung saan malakas, no? So, wala naman tayong mababiolate, nakakarapatan, no? And you go to the other side. Yan. Di ba? So, yun yung ating kneeling position. Directly, yung handcuff. So, pwede nyo yung gawin din yun sa standing. Diba? Mix-mix nyo na lang, mga sama. O, may tumutawag. Sa yun, pre. Sa akin, ata. Sige, sige. Akin yan, akin yan. Lo. Ah. Dito sa ano? Okay na. Ayan. So, from kneeling, no? Ngayon, gawin naman natin yung nakadapa na siya. So, pagdadapain. Ayan. So, pinadapa mo. So, di pa ang kamay. Di pa. Ayan. Palad. Nakataya. Tiyaya. Ganyan, no? Then, you do the approach. So, unang approach mo yung sa hindi niya nakikita para hindi siya makapag-prepare, no? So, nalapit ka. Di ba? Pwedeng ito ang hawakan mo. Then, do the control. Para mayroon kang control para hindi siya umala. Diba? Isa yan. Isa din, yung dating ginagawa, old manner. Tanggalin muna natin ito. Diba? So, deep here. Kaya lang, ang layo. Tapos, pag diinan mo, masakit na, magre-react na yung tao, pero pwede naman dito, no? Diyan. Ngayon, dahil meron na tayong mga jiu-jitsu, mga pinag-aaralan, pwedeng ito yung ating gagawin. Ito tayo. Ito na yung ating control. Ha? In case na pumalag. Tsaka natin i-handcuff. Same procedure din yung ating pag-handcuff sa kanya. So, ilan yung ating handcuffing position? Standing, kneeling, tapos prone position.
So, then after handcuffing the person, sit down. Now, you paupuin mo muna. Then you inform him of his rights, no? Miranda rights. Kasi taktikal yun eh. Ang pag-inform ng Miranda right naman ay depende. Kasi ang yung una, na cooperative siya, pwedeng inform natin bago natin i-handcuff. Sa sitwasyon na to ay nanganganib ng yung buhay mo. Kasi hindi pa neutralize yung situation. So pwedeng i-handcuff mo muna, then i-inform mo yung kanyang Miranda rights. So meron siyang karapatang manahimik, no? You have the right to remain silent. For anything you say or do, can or will be used against you in the court of law, you have the right to have your own counsel. Karapatan niya magkaroon ng kanyang abogado sa kanyang sariling pili. If you cannot afford one, kung wala siyang kakayanan, ay bibigyan siya ng gobyerno ng kanyang abogado, no? So, kanyang pili din ba? No choice ka eh. Kung ano yung available na po, yun lang naman yung may bibigay sa'yo, di ba? So, he has the right. Tapos, yung isang kanyang rights ay, itong mga karapatang ito, ay hindi pwedeng i-wait. Hindi pwedeng ipagsawalang bahala, maliban na lang sa harap ng isang abogado. That these rights cannot be waived, except in the presence of a counsel. Ito yung madalas na nakakalimutan nung ibang nati-inform ng Miranda rights. Ba, hindi pumihinto yung ating information ng Miranda rights dun sa counsel. Huh? So, yun. Then, ang duty ng arresting officer ay to bring the person to the nearest police station. Tapos sa police station naman for processing sa prosecutor's office of prosecution. Either ito ba ay tawag natin doon, magkakaroon kung nahuli in flagrante delicto, inquest proceeding ang mangyayari niya. So yan lang po yung ating handcuffing technique. Thank you.